Alam nyo ba na pwede kang magkaroon ng negosyo na ito lang ang gamit mo? Para each time na makikita mo yung mga outside positive day delivers, this is local shall be added unto you. Ang ibig sabihin mga tingnan. So second is to be wise para maging righteous. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Magandang gabi sa lahat ng delivers natin. Sa first time tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo po yan doon. So, alright, so, bago tayo mag-FB live, MWF po yan, 8 PM, meron na tayo ng minutes. Kasi gusto ko lang i-share bago ko tanggalin to. Pakita ko lang sa inyo, kanina nagpabili ako. Alam nyo ba na pwede kang magkaroon ng negosyo na ito lang ang gamit mo? Alright? So, at ito lang. Or minsan, wala man to, pwede mong gamitin. Hindi na kasi ako techie eh. You can use your cellphone or your laptop. Di ba minsan may mga negosyo na nagsasabi, ang kailangan mo lang ay 5,000. Di ba may mga ganon? Or minsan pinakamura, 3,000. Di ba maraming ganon na deal na papanood natin? And yung iba naman, anong tawag dito? Mag-training ka lang na ganon, all that. So, ako ang offer ko sa'yo, ito lang. Piece of paper, this. Okay, so how much? Ito ay 285 lang. Tapos may lumakang ballpen. Okay? Pwede ka na magkaroon ng negosyo. Dok, anong negosyo? Okay? Ang gagawin mo lang, negosyo na knowledge-based business. Knowledge-based business. So that means, ang negosyo mo, magagaling lang sa knowledge mo. Sa kaalaman mo. Ikaw at ang ballpen at ang papel ang kailangan mo lang. So, yan ang isa sa mga negosyo ni Doc G. Okay? So, nasa knowledge industry tayo. So, anong ginagawa mo, Doc? Okay? So, I'm teaching like, unahin natin sa business coaching. Okay? So, nagko-coach tayo. Hindi na actually business, naging life coach na rin tayo. World coach, and all that. So, ang ginagamit ko dyan, mga previous experiences natin, mga knowledge natin, na natutunan natin sa buhay for 46 years, or 47 years, and mga nabasa natin mga books. Okay? So, wala akong ibang ginagamit, wala akong inventory, walang products. Okay? Second, business consultation. Okay? So, business consultant din. Doon ngayon, online muna tayo. Ngayon, may hawak tayong mga companies na like Aquinas Academy, Growl Audio Philippines, Via Salon, and iba pang may mga iba pa tayong mga hawak ng mga companies. Okay? So, as their business consultant. Right? So, ang ginagawa naman natin doon, ito lang dito. Nagsusulat tayo ng mga ideas natin bago tayo makipag-usap. Ito lang kailangan natin. Alright, so sa bawat, ito yung mga naubos na natin. Marami na akong naubos na ganito. Kasi hindi nga ako techie. Pero kaya nga kung ikaw, di mo man ito kailangan eh. Pero as a start, sulatan muna natin. Sulat-sulat tayo ng mga ideas. Okay? So, saan ko naman, Doc? Saan naman galing ang yung mga sinasabi sa businesses? Okay? So, una, alam nyo, hindi, as you know, yung background ko po ay education. So, ang MA ko ay Science Education. Ang PhD ko ay Environmental Studies, kaya tayo doktor. Okay? Pero yung mga lahat ng yan, hindi yan naging hadlang sa atin para tayo maging business consultant. So, ang ginawa natin, una, inano ko muna yung sarili ko, in-immerse sa lahat different businesses. So, yan naging vlog ko for mula sa sari-sari store, bigasan, hanggang sa lumawig na ang ating mga bina-vlog, okay? And based din yan sa ating experience as business owner. So, pinilit ko talaga magkaroon tayo ng negosyo, okay? That's why I registered 2 businesses, GDS Corporate Training and Doc G's Clothing Training, okay? And magtatatlo na yung Black Star Homes and mag-aapat na. Madadami yan. So, okay, so ang kinailangan ko lang ito. Again, 2 business na po yan ha. Business coach, business consultation. Wala akong materials na binili. Wala akong inventory. Walang products, okay? Dito lang yan sa bahay natin, alright? Third na ginagawa natin ay nagwe-webinar tayo, okay? So, webinar yan sa mga schools, sa mga different companies. I'm training their employees, I'm training the business owners. So, yun lang. Training lang tayo. Again, wala tayong ibang involved na gamit, okay? So, just this. Dito ako naglalagay ng mga notes. Dito tayo naglalagay ng mga ito. Napapaligiran lang ako ng papel. Dito tayo naglalagay ng mga lectures. So, again, ang mga webinars, wala tayong knowledge lang. Knowledge lang natin mula sa pagbabasa. Okay? So, ako lang yung kailangan ko. Right? Next, another na ginagawa ni Doc ay nagkakandak tayo ng ito ngayon, meron tayong mga VIP class. Start yan on Saturday. If you want to join me, pwede kayo mag-join. Okay?
every Saturday na yan gagawin natin. So again, wala naman tayong ano dyan, wala tayong ibang materials na kailangan, wala tayong products, all that, wala. Ang gagamitin ko lang din yan is my knowledge, okay? Mga experiences in running my businesses, okay? Meron tayong VIP class, okay? So, ano pa ginagawa ni Doc? Okay? So, meron tayo na isa pa na business, pero ito, hindi na siya kasama sa knowledge industry, okay? So, ang sinasabi ko sa'yo, ganito, pinakita ko lang sa'yo na posible siyang mangyari. Okay? Di ba? Ayoko kasi ng gusto ko siya, na-experience ko siya. Okay? Hindi siya, yung masyadong, sabi Doc, para lang mapabilib or whatever. So, I just gave you evidence as proof. Okay? So, pwede mo rin siyang gawin. Kung ikaw ngayon ay nanonood ka sa akin ngayon, empleyado ka, kung meron kang ibang businesses, nasa ibang lugar ka, nasa ibang bansa ka, gamitin mo lang din yung knowledge mo. Okay? So, saan ka ba magaling? Anong talento mo? Anong usay mo? Kumuha ka ng ballpen, magsulat ka ng outline. Ballpen and isulat mo yung outline. Halimbawa, meron kang writer ka, meron kang magsulat. Okay? So, sulat mo lang paano ka magsulat. Paano magsulat ng vlog, di ba? Doon ka muna sa maliit na bagay. Paano magsulat ng vlog? Paano magsulat ng e-book? Paano gumawa ng manual, ng journal, and all that. So, kung ikaw naman ay may knowledge sa running a business, okay? May negosyo ka, then magturo ka ng how to manage your business, okay? O kung ikaw naman ay may knowledge sa baking, so, isulat mo, what are the 5 steps in basic cooking? Basic baking. So, sulat mo lang din. Okay? So, kung ikaw naman ay marunong kumanta, ano yung mga steps, how to create, o paano kumanta ng maayos ng naakma sa occasions, different songs and occasions, and all that. Or, kung ngayon, halimbawa, kagaya ngayon, naghahanap ako, announcement, GDS Corporate Training, sinid of Interior Designer. So, kasi meron akong gustong ipa-design sa room ko. Pinapa-redesign natin siya. Okay? So, kung marunong kang mag-design, magturo ka rin how to basic interior designing. So, what I'm trying to say is, yung knowledge mo yun, pwede mong gamitin. Okay? So, hindi mo kailangan ng malaking pera. Kailangan mo lang internet, cellphone, at saka to. Okay? So, malayo mararating mo dito. Okay? So, basta mahalaga. Sabi nga natin, alam nyo kanina, meron akong kinoach, or dyan, gines ko rin siya, si owner ng Diaz Salon nga po. Sabi niya, Doc, kailangan lang nagdi-decision. So, mag-decision ka ngayon. Gusto mo ba magkaroon ng extra income? Gamit lang ang papel at pen. Okay? So, meron ka na nga extra income. Okay? So ito ay realistic. Okay? Simple but realistic siya. Okay? Ayun nga yung unang step. Dapat mag-decision ka. I want to start. Ano mo skill mo? Ano man. Okay? Then, gawin mo, yun. Mag-announce ka lang sa Facebook mo, mag-announce ka lang sa, gusto mo gumawa ka ng page, or gumawa ka ng YouTube channel, para dyan ka rin kukuha ng mga clients mo. So, yan yung mga pwede mo gawin. Okay, then, magkano mag-decision, sabi nga ni Ma'am Bells, sinabi ko na yung mga tips mo kanina. Mag-focus ka na. So, halimbawa, napag-decisionan mo, okay, magtuturo ako ng baking. Okay? So, mag-focus ka na doon. Pwede kang mag-aral sa mga go back to your previous notes, or mag-enroll ka sa e-course kung gusto mo, or may mga free naman minsan nakikita ko nga okay, or mag-search, nandiyan na may internet, di ba? Sabi ko nga, kaya nga wala tayong reason para hindi tayo yumaman ngayon kasi yung information nandiyan na kiklik mo lang, di ba? So, basta mag-focus ka na doon, mag-aral ka, improve your craft, improve your knowledge, okay, tapos mag-announce ka, then, launch, di ba? Sabi nga nila, kung yung negosyo mo na pinaplano mo, 80% may plan ka na, you launch it. Huwag mo na kaya hintayin na maging 100% perfect. It cannot be perfect. Okay? Lahat ng nag-launch ng business, may mga mali. Minsan mali ang location, mali ang timpla, di ba? Mali ang ganito. Alam nyo, ako, dami kong nilaunch na businesses, mali sa simula Hanggang ngayon naman, ni-improve ko pa rin. Hindi pa siya 100% perfect. Okay? So, ang malaga, mag-decision tayo. Alright? Ulitin natin, pwede ka magkaroon ng extra income o negosyo mo, gamit lang ang papel at pen. Okay? Alright, Doc, paano ba? Tulungan mo ko. I can be your coach, I can be your mentor, message ka lang. And by the way, if you want to join my Business Rockstars and Circle, message ka lang ngayong July. Pwede ka pang humabol kasi isa po group yan. May page tayo, sama-sama tayo doon. Nandun yung mga videos. Pwede kang
pwede mong balikan yung mga videos natin. Everyday, I'm sending 5-minute video. Okay? Alright, so, and may guest din tayo. Malapit na siya mag-guest sa ating Business Rockstar Circle. Okay? Alright, so please share this video sa lahat may na rin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabagot muna dating buhay. Thank you very much. Gilivers, enjoy the rest of the day, and let's go, let's go.